Praise be your name, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ato katagan, kabukaton din mga sulod kawin ng Ison. Nagayon din mga Ison sa verse ng Ison, verse 1. Susiha Ginoo. Hallelujah. Ang kinabuhi ko nga, ang kinahanglan. Since wala akong kinahanglan ng Diyos. No? Kitanda na lang kinahanglan ng Diyos. Dili Diyos ha? Kundi buhi na Diyos. Kaya mong kalagaran karong adlaw, ughato sa kahatulan ng Ison. What a great God. Hallelujah. Atong kumdan, ato ipagkupon sa Ginoo at mga kinabuhi ng Ison. Wala na magkaagaw. Hallelujah. Ang Diyos mag-Ison, nagkakaysa. More than 3,000 ang yan saan ka na ito, mga Ison. Imagine like that. No? Unsa ka ka-grateful sa iyahang, mga Ison? More than 3,000 ang yan saan ka na ito sa tagusan. Hindi ka napasalamat sa Ginoo, mga Ison? Oh, a big question, mga Ison. A big question sa mong kinabuhi. Kung dili ka mong pasalamat sa itong buhay ka, Diyos. Adlaw, oras mo na simula to. Hindi mo kapasalamat na sa itong buhay ka, Diyos, mga Ison. Hallelujah, itong pagkumta na itong kinabuhi. O Lord, kumtihan mo na kinabuhi ka ng Ginoo. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah, Diyos. Hallelujah. At umawito, mga Ison, kumtihan ko. Huwag hiwa, mga Ison, nga kalipay ka mo ulit.
Yes, O God. Salamat kayo. Oh, Jesus. Yes, Lord. Isagit na isang yung kabulatong. Isumbong ako sa Diyos. Ay mong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Pag-isulti sa Diyos, may suman. Ayaw na ulaw. Krisyana, mabagis
ba mga padayon